Hello mga kajukans! Ay mga kasilip pala. Sus! Ginoo ka talaga! Wow ka! Ano sinabi? Gago ka lang. Huwag yung busy engineer ako. Level mo Hindi ko mabigay niya ako. Ubang parot niya. Gago! Ito na. Alala ko nga sinabi ko 505. Talaga makakaya eh. 505 kaninin para sabi na. Ano, nakakontak. Kaya kontak engineer. Mouse ko ba ng 505 sir? Unas! Ba't? Ba't 505 ba? O siyempre ako. Parang ito? Oo. Bayan pang gawa ito? Go to LA, hindi naman go to LA. Gunggong! Pababae.
sila ni Mark Shot. Sus! Hey, ikaw mo. Sige na. Bonus. Hindi sabi ka ang kamay ganyan. Ungas! Nung orbayo mo doon, bigla. Sambalo mo din ng panatalaman siya kami paksab yan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Napigyan mo. Yan o, sakto na o. Overtake yan, bigla rin kabigan para palugnin. Ada yung office day atas yan. Paliga naman eh. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Control, 2, 3.
gagawin skin. Yung graduan na yun eh. Daw gagawin skin. Yung ito eh. Nakalinis na kayo. Kumain nakalinis na kanina. Oh. Diretso na. Huwag tayo tiwala nito. Duwain. Kabila. Yan. Tingnan mo, sir.
Diretso na ako. Yan. Diretso tayo ako dito. Oh. Ito pa. Sakay beach. Gini. Diretso ako rin ito. Good. Diyan siya mo na yan. Alam mo, mami mo na kami. Yan. Sige. Kaya yung antena. Ayaw oh. Titik. Ay, akong tagal. Hindi ka tagal. May kanya bandagin. Right. Unan. Hindi pala yun ganyan. Ali, itin danom kayo eh. Yan oh. Ay, tapen. Sige, gulungan mo. Busy ako, lalawin na ako, lalawin. Ay, danan. Kabila, Tet, kabila.
Dik tinunong ini tat. Tinunong niya. Gago. Back to salvay tayo. Fail. Sige, sulo mo pag nahulit na magawa ka doon sa akin. Huwag kanya yan. Yan ang mga ko. Okay.